Kahit matanda ka, pero ang sarap mo pa rin. Kaya sa kwarto po kayo matulog, kwarto ko. Biglang nawala ng malay si tatay dahil sobrang pagod. At tinulungan po siya ng kumpare niya na si Tito George. Yung sobrang sarap ng sinasabi ko. Ulit-ulit, sana all. Ano po bang ambag nyo nung nahimatay si tatay? Hinila ko yung ano niya, putoy! Ha? Hindi na po. Kung hindi ko ginanon-ganon! Ay, ganon-ganon! Ano ba yung ginis? Now, dinner was in. Malaki po yung posibilidad na tamaan kayo ng kulog. At kidlat, at pwede kayong mamatay at pwedeng mabiyak po yung ulo nyo. Kaya wag na po kayong umuwi. Kayo dito na matulog. Okay. Kaya sa kwarto po kayo matulog, kwarto ko. Uy, bitaw. Ano ba yan? Siguro. Andiyan na sa kabilang kwarto yung mga magulang mo. O at least hindi po natin kasama. At least nasa kabila. George. Pero matanda na ako. Kahit matanda ka, pero ang sarap mo pa rin. Ko, ano bang nangyayari sa mundo, anak? Ang sarap po kasi ni Tito George. Kaya mo ba sabihin niya na dito ko sarap mo? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.